Kung tumama ang tinatawag na The Big One, handa ba ang Central Luzon? Ayon kay Shelby Ruiz, Officer in Charge ng Office of Civil Defense OCD Region 3 at Chairperson ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRRMC 3, nakahanda ang rehiyon sa posibleng malakas na lindol dahil sa patuloy na pagpapalakas ng disaster response capability. Sa ginanap na National Disaster Resilience Month, kapihan with media sa Clark nitong Miyerkules, sinabi ni Ruiz na 6 na rescue teams na ang na-train at equip sa pamamagitan ng Association of Disaster Management Officers Incorporated. Kabuuang 72 personnel ang sumailalim sa rescue training at kompleto na rin sa mga kinakailangang kagamitan. Tayo po sa Central Luzon, we have 6 teams na equipped, trained on collapse structure search and rescue. So nakapag-train po tayo ng ngayon 72 trained and equipped rescuers na rin, CSSR rescuers. So kung isa-site natin si Angeles City, na-deploy po natin yung ating team doon at nakatulong po sa pag-rescue ng ating search and rescue and retrieval operations during the collapse of the building in Angeles City. In terms of preparedness, we have the contingency plans. In terms of the teams, we have CSSR teams and continuously developing. They will be, the API through the OCD will be conducting the 4th leg of the training, of the CSSR training. Ayon kay Ruiz, nagamit na rin ang kanilang pagsasanay sa search and rescue operations matapos ang pagguho ng gusali sa Barangay Balibago, Angeles City. Bukod dito, sinabi rin niyang may nakahanda ng contingency plan ng Central Luzon para sa posibleng pagtama ng The Big One at iba pang malalaking kalamidad. Tinalakay rin sa kapihan with media ang mga programa at inisyatibo para sa National Disaster Resilience Month ng mga Vice Chair agencies ng RDRRMC kabilang ang DOST, DILG, DSWD, DepDev at OCD. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.